Magandang tanghali, buong Pilipinas. Mula ECQ naging MC MC MGCQ. Mula Modified Enhanced Community Quarantine naging General Community Quarantine. Ang maraming probinsya at lungsod kasama na po ang Metro Manila. Unti-unti, dahan-dahan, hinahinay. Pero ano pong nangyari nung araw ng Sabado? Dinagsapo ang mga malls. Parang nawala. Nawala na ang katunayan na nandyan pa ang COVID-19. Wala na pong physical distancing. Wala, meron pa nga nagtutulakan. Pag ganyan po tayo ng ganyan, lahat ay mabibigyan hindi ng ayuda kung hindi ng COVID-19. Paalala lang po, modified enhanced community quarantine o general community quarantine pa yan, nasa ilalim pa rin po tayo ng community quarantine. Nandyan pa rin ang virus habang wala pong bakuna, habang wala pang gamot, hindi pa rin po tayo ligtas sa COVID-19. Sabi nga ng isang nag-viral na post at alam ko naman, kilala nyo kung sino siya, bawal lumabas. Pero kapag nag-comply ka at inayos ninyo, mag-obserba ng proper hygiene, tulang naghugas ng kamay, pagsusuot ng face mask or face shield, at pagsunod sa social distancing at iba pang health protocols, mapapaflatin natin ang curve at yung bawal lumabas ay magiging pwede nang lumabas. Pero kung magmamatigas ang marami sa atin, marami po talaga ang magkakaroon ng COVID-19. Matutulad po tayo sa ibang mga bansa kung saan tumaas ang kaso ng COVID-19 pagkatapos i-relax sa mga restrictions at ang mga tao ay hindi na sumusunod sa mga tinakdang health standards. Sa mga mall owners, may rule po tayo. 2 square meters sa common areas of the mall ay dapat limitado po para sa isang tao lamang. Kailangan pong sundin natin to tulad ng dapat may security guards at mall employees magpapatupad po ng social distancing at pagsusuot ng face mask. Sa mga malls po na hindi sumusunod sa social distancing at crowd control, well, madali lang po yan. Ipasasara po kayo muli. Ang tanong, ano ba talagang kakayahan natin kung hindi tayo susunod sa social distancing at minimum health protocols? Ilang bang kama ang kaya nating punuin ng mga pasyente. Nasa na, na, ba tayo sa laban natin dito sa COVID-19? Well, patuloy po tumaas ang numero. At bantayan po natin ito. Itong numero na 12,513 cases mula May 17, 2020, tignan po natin. Talagang lolo bo po yan dahil sa mga nangyayari na binabaliwala ang social distancing at iba pang mga health protocols. Sa numerong ito, ay eh, harinawa dumami rin po ang mga nag-recover 2,635 na po at ang mga namatay tumaas din po 824 makikita po natin ang graph kaya ako po inuulit ito, tignan nyo po pababa na yung graph ngayon pero pagkatapos po ng uh, sabado sigurado ko tataas po yan ang napakatarek dahil nga po binaliwala natin ang social distancing at iba pang health protocols. Sa mga bagong namamatay, pababa na po sana on the daily basis, no? Pero bantayan po natin 'yan. Ngayon nasa modified ECQ tayo at nagmatigas ang ulo, muli po yung tataas. At yan din po ang uh, trend ngayon sa new recoveries. Sa new recoveries, bagamat uh, mad madaming gumaling po sa atin, may bahagyang pagbaba po ng mga nakalipas na araw. Sempre po, may relasyon pa rin 'yan doon sa mga dami ng mga bagong kaso ng COVID-19. Now, eto naman pong slide nito, magpapakita pa rin dahan-dahan pa rin po ang pag akit ng COVID-19 cases. Pero ito po, matapos ang dalawang buwan ng ECQ. Kapag hindi po natin pinatupad ang social distancing, makikita nyo, ang laking tarik po ng taas yang kurbadang yan, na ngayon po, e eh, lang sana. Ngayon po, kung talaga tayo magmamatigas ng ulo, at binaliwala na natin yung mga ginagawa natin, mga nakalipas na buwan, ang tanong, kakayanin ba natin kung napakadami sa atin ay magkakasakit? Totoo po, nananakot kami. Bakit po? E eh, sa ngayon po, meron lang tayong 13,457 total bed capacity para sa mga magkakasakit at ito naman po ay tingin ko sa Metro Manila no. Ang isolation bed capacity natin ay 9468 lamang. Ang ventilators natin ay 1963 at ang ating ICU beds ay konti, 1303 lamang. Yung isolation beds natin, yan po yung single na walang kasama sa room, pero ang ward beds natin ay 2686 lamang. Ngayon, pag dumami po yung nagkasakit ng COVID-19, makikita nyo po no, na talagang limitado lang ang ating mga kama sa ating mga hospital. Ang ating testing facilities sa ngayon po, 30 lamang. Bagamat, marami pa po ngayong nag apply Meron pang 109 total applicants, pero 76% po doon sa mga applicants na yon hindi pa po sila stage 5. At uh, meron nga po tayong mga temporary ang tinatawag natin, ligtas COVID facilities, yung lugar kung saan pwedeng i-isolate na tinayo ng mga LGUs pero ito ay hanggang 40,497 lang po ang capacity. At sa ating Whilass One Centers, meron lang po tayong 2,908. So pag tayo po ay nagmatigas, nagpatuloy ang dagsaan sa mga pampublikong lugar at kumalat ang sakit. 12,000 na po ngayon, mahigit kumulang ang merong COVID-19. Kapag po umikli yung tinatawag na doubling time at bumalik tayo sa 2 days doubling time, ang 2 days po ng 12,000 is 24. So siguro po sa isang linggo o dalawang linggo, mauubos na yung sumatotal na kama natin at sakali na po kayo ilalagay dahil mauubos na yung kama para sa mga may sakit. Uulitin ko po, para po sa atin ito, social distancing, paghuhugas ng kamay, at kung po pwede naman, manatili na muna sa bahay. Kahit ano po yan, ECQ, GCQ, MCECQ, community quarantine pa rin tayo. Tignan mo na naman natin po ang mga ayuda na nabigay na ng pamahalaan. Ano ba ho ang sabi ng RA11469? Ang sabi dapat bigyan sa mahigit kumulang na 18 million ang pinakadukhang Pilipino ng ayuda. Magkano? Between 5,000 to 8,000 a month at ilang buwan, 2 months. Ano na ba ho ang nabigay ng ating gobyerno? Una po, dahil ang pinag-uusapan ay 18 million po na mga beneficiaries. Meron po dyan yung Doles COVID-19 program, ang nabigyan na po natin, 602,722. Meron din po tayong dole na akap program, abot kamay sa pagtulong, 73,352. Yung dole tupad, 299,156 beneficiaries. Meron din po tayong um, financial subsidy for rice farmer ng Department of Agriculture, 415,000 farmers sa DSWD, yung SAP, sumunod po tayo sa batas at nagbigay tayo sa 18,046,093 na pamilya. So ano pong total na nabigyan natin ng ayuda? Mas malaki po dun sa sinabi ng Kongreso na 18 milyon. Sa katunayan, nakabigay po tayo sa first tranche ng ayuda to 19 436,323 beneficiaries. Sa second tranche, ilang bahong bibigyan natin? Meron po tayong 4,900 left out beneficiaries. Ito po yung sabi na bigyan ng presidente dahil hindi nabigyan ng lahat sa first tranche. Ibibigay na po natin yan ngayon kasabay ng second tranche. Bukod pa po doon, meron nga tayong small business wage subsidy na ibibigay natin sa 3,400,000 na tao. At, siyempre po, yung mga naninirahan sa ECQ na bibigyan pa rin natin ng SAP namahigit na mahigit kumulang ay 12 million. So ilan po mabibigyan ng ayuda? Ang sabi ng batas, 18 million. Ang mabibigyan ng ayuda sa second tranche ay 20 million 300,000 families. Balitang IATF naman po tayo. Sa pagpupulong po ng IATF ng biyernes, kung saan ang inyong lingkod ay kasama at lumalo, na po ang mga sumusunod. Una po, inaprubahan na po ng IATF ang Omnibus Guidelines for the Implementation of Community Quarantine in the Philippines as presented and revised. Pangalawa, inaprubahan ng IATF Screening and Validation Committee ang classification ng mga sumusunod base sa kanilang risk level simula ngayong araw noong May 16 po hanggang sa katapusan ng buwan May 31. Ang Cebu City at Mandawi City ay napasa ilalim po sa enhanced community quarantine (ECQ). Tulad ng una kong nasabi, ang mga siyudad ng sa NCR, ang Pateros, ang probinsya ng Laguna ay mapapasa ilalim po sa modified enhanced community quarantine. Ang nadagdag sa MECQ ay ang Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Zambales at Angeles City. Inilabas na rin po ng IATF ang Omnibus Guidelines on the Implementation of Community Quarantine in the Philippines kung saan may kanya-kanyang guidelines ang mga lugar na nasa ilalim ng Enhanced Community Quarantine, Modified Enhanced Community Quarantine, General Community Quarantine, at Modified General Community Quarantine. Ito nga po yung alinsunod sa unti-unti, dahan-dahan na pagbalik sa buhay normal. At ano, ano po itong apat na ito? no? Well, ang uh, una, ang enhanced community quarantine, ito ang pagpapatupad ng mga pangsamantalang hakbang na magpapataw ng mahigpit na limitasyon sa paggalaw at transportasyon ng mga tao kasama sa ECQ, ang strict regulation of operating industries, provision of food and essential services, at heightened presence of uniformed personnel para ipatupad ang community quarantine protocols. Ang buong Luzon ay sumalalim dito at yung mga guidelines sa mga syudad na Aking nabanggit kanina na under ECQ pa rin ay mananatili sa Cebu po yan at sa Mandawi. Pangalawa, ang Modified Enhanced Community Quarantine na nakapataw po ngayon sa Metro Manila. Ito ang transition phase po sa pagitan ng ECQ at GCQ, kung saan yung temporary measures ay na-relax na tulad ng stringent limited movement and transportation of people. Yun nga lang po, dagsaan ang labas ng tao nung Sabado kinakailangan po, mas tayo na sa ECQ, strict regulation pa rin of operating industries, provision of food and essential services, at heightened presence ng ating mga uniform personnel. Gaya nga po na akin sinabi, ang NCR at karamihan ng mga probinsya sa Central Luzon at ang probinsya ng Laguna ay nasa ilalim po ng MECQ. Simulan po nung araw ng Sabado hanggang Mayo 31 susunod ang general community quarantine. Ngayon po, lahat ng mga lugar sa Pilipinas na hindi nasa ilalim ng ECQ o ng MECQ, kayo po ay nasa ilalim ng GCQ. Ito ay tumutukoy sa pagpapatupad ng mga pangsamantalang mga hakbang para malimitahan po, malimitahan ang galaw at transportasyon, regulation of operating industries, and presence of uniform personnel para ipatupad ang mga community protocols. Panghuli ay ang Modified General Community Quarantine. Ito naman po ang transition phase sa bagitan ng GCQ at ang new normal na tinatawag kung saan ang mga pansamantalang hakbang tulad ng limited movement and transportation, regulation of operating industries, and presence of uniform personnel ay na-relax na. May ginawa po kaming mga infographics kung saan makikita natin ang pagkakaiba ng ECQ, MECQ, GCQ at MGCQ. Pero sa ngayon po, ang meron lang kampo kami ay infographics para sa buhay GCQ na umiiral ngayon sa halos buong bansa maliban po sa siyudad ng Cebu, Mandaluyong, Metro Manila, karamihan ng probinsya sa Central Luzon at probinsya ng Laguna. Kasama rin po natin ngayon ay si Dr. Mingita Padilla para magbigay po ng updates naman doon sa proyekto ng pribadong sektor pagdating sa testing. Nung huli pong uh, pagkikita natin nung araw ng Webes, si Mr. Vince Dizon po, ang uh, Deputy Implementer ng uh, um, National Task Force sa COVID-19, ay nagbigay ng ulat doon sa kagbang na ginagawa ng gobyerno para sa testing, doon sa T3 na tinatawag, no, testing, tracing at treat. Ngayon naman po sa bahagi ng pribadong sektor, Dr. Mingida Padilla, thank you for joining us again. Pakibigyan po kami ng update sa inyong testing na ginagawa sa pribadong sektor. ah, uh, magandang umaga, folks, hari sa mga nakikinig at nanonood. No? Okay, ang na na namin dito sa Project ARC na anti -rapid, Antibody Rapid Test Kits no? ay ang lunsod ng Maynila, Makati, Quezon City, Pasig, Antipolo at uh, Nagsimula na ho doon, no? Ang total ho na, na test ay 31,281. Karamihan ho dito ay Maynila. Sa mga na-test na, na 31,281, 5.2% o 1,644 ay nagpositive. Yung graph ho na yan, nagpa-sorry uh, ho, hindi na siya updated kasi kayong umaga nagbigay sila sa akin ng update. So, dumami ho, no? Kasi pumasok ko yung Maynila, pumasok ho yung yung Pasig. Pero hindi pa po tapos. You know, Makati, Pasig, magtutuloy po, ho tayo. Uh, tapos ang next, this week ho, and next week, magla-launch rin tayo sa Muntinlupa, Tagig, San Mateo Rizal, at sa probinsya ng Batangas. Marami hong sa Batangas ang sa uh, sasama rin ho. Ito ho yung rapid antibody testing. Pero bukod ho dito, ah, ang nangyari ho ay dumating na ho yung mga rapid antibody test. Mga 500,000 ay dumating na sa Manila this weekend. A uh, pinamudbud na ho ng Project Arc sa mga iba't ibang mga company. Inuna ho namin yung mga barangay na donasyon ho ng private sector sa mga barangay. Wala akong binayad yung mga barangay, mga lunsod. No? Ngayon, bukod ho dito sa rapid antibody testing, ay tinutulungan din ho namin yung, mga, yung gobyerno sa ating mga RT-PCR centers. So may slide ho tayo, I think yung last, uh, last slide ho, yun pwede, updated ho siya. Yung first batch ho ng mga matat makakatanggap ng ayuda sa Project ARC sa ating RT-PCR centers ay ang Central Visayas Molecular Lab for COVID-19, yung Jose Rodriguez Memorial Hospital, na uh, used to be called Tala Leprosarium, Perpetual Health Las Philippine Children's Medical Center, Kirino okay. Medical Center, Sambuanga City Medical Center. Bukas at uh, sa susunod na araw, darating na ho yung C-130 airplanes no, galing ng China na dala ho yung mga makina na ipamigay ng Project ARC, kasama na rin ho ng mga pribadong sektor, mga companies, sa mga uh, hospital na ito at centers, pati na ho yung mga testing kits. Sa so ganun ho, kasi yung Project ARC, o sorry, is combination ng rapid antibody testing used strategically with the um, ano ba ito, with the RT-PCR. So, madami na ho nangyayari itong last weekend at itong linggo na to, the next couple of weeks. So, we're going to use the modified ECQ para mag-test, test, test as much as possible, no? Kasi marami mga companies talaga, ayaw niya na magbukas at hindi mo naman masisisi na wala silang ginagawang test. So, ito na ho ang aming tulong para maibalik sa normal as much as possible, slowly, yung ating kabuhayan. So, yun ho yung aming mga updates. So, medyo dumadami na ho ang natetest. No? Salamat, Dr. Uh -huh. Mingita Padilla. a uh, ulitin ko po, alinsunod po sa guidelines sa inisyo ng DOH, hindi po required na magbigay ng COVID testing ang mga uh, employers, pero meron pong initiatives ang private sector na ang kanilang mga miyembro ititest pa rin ang kanilang mga empleyado bago papasukin gamit po ang karamihan ay rapid testing kits. Bagamat, nagdodonate din po sila ngayon ng mga PCR test kit sa ating gobyerno.